Maha Salvador aalis na sa Itbulaga, alamin ang buong detalye. Magandang araw mga kaibigan, welcome back to our YouTube channel, Be Truth. Naibalita sa PEP Troika noong March 12 na may Mediacon ang Itbulaga sa April 15, 2023. Kaugnay sa pinag-uusapang rebranding o relaunch ng nasabing Noon Times Show noong April 17, Monday. Ayon sa hinala ng PEP, early this week ay baka maudlot ang rebranding at mananatili pa rin di umano sa programa ni Tito Vic and Joey. At ang Rubber Cards kabilang ang staff and crew, pero may cost cutting. Ngayong April 13, Huwebes, ay naglabas naman ang Crown Artist Management or CAM ng official statement sa social media kaugnay sa pamamahinga ni Maha Salvador sa Itbulaga. Pahayag ng CAM, Crown Artist Management would like to announce that with Maha Salvador's upcoming wedding and with all the uncertainties surrounding Itbulaga, she will be leaving the Noon Times Show for the time being. Becoming the Rubber Cards in Itbulaga was a dream of Maha that came true 1.5 years ago. But for now, we have to give it a pause. This decision was already communicated to their management, so we are hoping for your utmost understanding. Maha wishes Itbulaga, its host and staff, all the best. Maraming salamat, The Barkats. Ang isa pang The Barkats na si Main Mendoza ay balitang ikakasal na kay Congressman Arjo Ataide sa Hulyo rin. Ayaw pa rin di umanong sagutin ang PEP ng ilang The Barkats na tinanong kung totoong status ko ang napagdesisyon ng pagkatapos ng meeting ni Tito Vic and Joey sa mga anak ng dating Congressman ni Romeo Halos-Hos. Kung ganon ang napagkasunduan, may rebranding pa kayang mangyayari? Wala na nga bang relaunching sa April 17? Hindi pa rin di umano alam, basta naghintay lang daw sila kung ano ang susunod na ipapagawa sa kanila. Pero mas naririnig di umano na wala raw mangyayari sa April 17. Maaring tuloy pa rin ang dating napapanood sa Itbulaga. Noong March 23, nagpa-welcome ng Crown Artist Management kay Marvin Agustin. May pahaging na si Maha na magpo-focus na siya sa preparation ng wedding, kaya kailangan niya talagang umalis sa Itbulaga. Matanda ang ingat na ingat si Maha Salvador ng pagsasalita ng usisain ng PEP kaugnay sa kaganapan sa Itbulaga. Anya ni Maha, siguro po magto-2 years pa lang ako. Wow, magto-2 years. Bulalas ni Maha sa second anniversary press con ng Crown Artist Management noong Marso 23, 2023. Sa Coche Bestro, BGC Corporate Center, Taguig City. I-October pa naman ako magto-2 years. 1.5 year pa lang ako with Itbulaga. Sa tuwing papasok ako ay ini-enjoy ko po kung ano man po yung mga naririnig natin. Parang wala po akong karapatan para maki. Alam niyo po yun, may makomment or may masabi. Noong nagpa-meeting sa The Barkats, andun nga ba si Maha? Anya ni Maha, secret. Hindi, wala pong meeting na nangyayari. Walang meeting. Totoo po, kung napapansin nyo, hindi ako lagi nag-Itbulaga kasi nga po, bisibisihan sa wedding. Natatakda sa Hulyo ang kasal ni Maha at Rambo Nunez. Bukod pa riyan, kailangan na talagang mag-cost cutting ang naturang Noon Times Show. At kung hindi di umano nagkakamali ang PEP, mataas talaga di umano ang talent fee ni Maha. Abangan na lang di umano kung may susunod pang magpapaalam. Ilang beses na rin kinulit ng PEP ang TVG kung pwede na silang magsalita, subalit hindi raw muna sa ngayon. Naniniwala di umano sila na you don't kill the goose that lays golden eggs. Kaya mukhang okay na sa status ko na lang muna at tuloy ang Itbulaga at ang The Barkats. At kung walang bagong earth-shaking na balita sa kanya ay okay na rin kasi tuloy lang ang buhay mula apari hanggang hulo. Understandable naman ang hakbang ni Maha lalo pat kailangan niyang tumutok sa nalalapit na kasal nila ni Rambo Nunez sa Hulyo. Matanda ang kinumpirma ni Maha Salvador at Rambo Nunez na ikakasal na sila sa darating na Hulyo ng taong kasalukuyan. Nakapanayam ng PEP.ph ang engaged couple sa second anniversary ng talent agency nilang Crown Artist Management or CAM. Inamin naman agad ni Rambo na July nga sila magpapakasal, pero hindi niya sinasabi ang eksaktong day. Sabi ni Rambo,
Pareho sila ni Maha na mahilig mag-travel, kaya destination wedding daw ito. Yung gusto lang niyang parehas kaming mahilig mag-travel eh. So we wanna go destinations na kumbaga malapit din sa amin, paklit ni Rambo. Marami pa rang options kaya hindi pa nag-finalize kung sa Pilipinas nga gawin o sa ibang bansa. Pero gusto raw nila sa beach wedding. Nagbawas si Maha ng trabaho dahil kailangan niyang paghandaan ang July wedding nila ni Rambo. Mga kaibigan, abangan ang susunod na balita. Maraming salamat.